Salamat sa zero. Hello kuya. Salamat po mga admin. Kinikinig na kami. Sa baba. Ayan. Tambay lang. Ayan. Dalawa na. Kanina yun, ha? Balik ka. Balik mo. Saan? Home yan, eh. Ayun, may live. Sige, dyan. Yan mo, natin mo. Guru sa kung lima tumak. Manipis. Mayroon sa mga lahat. Tao? Oh. Ay, kabisaya. Wala. Ayun, oh. Ayun na. Pasok. Pasok. Sa Bisaya. At magtuslukan tayo. Oh. Tuslukon mo bahay ko. Tuslukin ko rin bahay mo. Salamat sa pagtambay, admin. Dobenly. Tuslukan tayo. Pasok. Sa Bisaya. Walang ano. Wala na kasi nakano na ako. Bahay mo. Pagtambay, admin. Dobenly. Tuslukon mo bahay ko. Bahay mo. Pagtambay, admin. Hindi naman malagyan. Nari.
Jacket. naman lang yan. Wala ang jacket. Mahirap na. Isa ito nga, meron? Meron ako. Meron ba? Meron. Wala. Ayun. Aming salamat sa 4 million views. Mamaya may ano pala si Danilo Biairo. Premier 645. Puntahan natin mamaya Saya. Bisaya. Dito lang po yan na watch kasi nagluto pa. Okay po ma'am. Dubin. Sarap pa yung pagluto. Pengi ako ha. Admin. Pasok. Pasok. Ha? Ay, lagay mo na yun. Gulutin. Oh, kasi tatanggalin mo. Tama na yun. Satu. Ito, asan ka na? Ilan na yun? Ako ilalagay. Tatlo na. Tatlo. Ilalagay. Tulsok na, kabisaya. Lutuin. Tuslok na. Tuslok. Tuslok na. Kabisaya. Sabi niya ano kapon, Jimar, pindot nila daw, tapos pag mag-pin ka, ba lalabas yung ano? Yung mga moderator, pipilihan mo doon. Tapos pinakataas, wala mo lumalabas. Ayun, wala. Baka may settings pa to na dapat, ano, di ba? Settings. Pag-aralan mo. Romsley. Shout out sa'yo, Ma'am Romsley. Hello po, Romsley. Romsky. Eh, may jacket. May kumanta, copyright. Ha? Kumanta, Jesus, copyright tayo. Wala matutuslo ka. Wala. Dikit-dikit lang. Dikitan mo, brother. Dikit-dikit. Wala matutuslo ka. Si ano, nawala eh. Wala matutuslo ka. Wala. Kita mo, brother. Dikit-dikit lang. Wala matutuslo ka. Kita mo, brother. Ano, nawala eh. May kumanta, masipir kayo. Bawal ang kanta. Pero video okay, hindi bawal. Bawal ba video okay? Mga local singer lang, hindi yung international. Di siguro no? Bawal ang bawal kumanta. Ha? Hindi ba? Sabi niya. Sino? Yung dyan.
Mag-video ka kayo, ni bawal? Ayun, bawal yun. Ayun. Music eh. Oo, at least ano, instrument kang yun eh. Hindi, ikaw naman kumakanta eh. Tabak kong mahagit ng sito. Yung i-upload ko pa naman, nag-video ka eh. Ha? Nag-video ako. Ano pa naman yun? 5 songs. Yung i-upload ko pa naman, nag-video ka eh. Pero ano lang, yung local singer, hindi yung ano. Ano mo ano? Pero ano lang, yung local singer. Bawal ba mag-video kay Ma'am Roms? Pero ano lang, yung local singer. Bawal ba mag-video kay Ma'am Roms? Pero ano lang, yung local singer. Bawal ba mag-video kay? Anong nangyari kanina? Pa, ba't itim yun? Napindot yung ano nak, na-ibak eh. Na-cancel. Kaya panibago naman to. Anong nangyari kanina? Pa, ba't itim yun? Napindot yung ano nak, na-ibak eh. Na-cancel. Kaya panibago naman to. Anong nangyari kanina? Chicken Bruce? Hindi. Malapit kasi. Ano yan? Ha? Hanapin sa Yam Yam. Wala. Si Mandin, hindi na wala. Delete eh, no? Delete eh. Ganun pala yun. Pasaway. Hirap. Ha? Hirap magano pag... Yan nga. Pasok, pasok. Hirap magano pag... Matututunan din yan. Matututunan mo lang. Mahal yun. Hindi na yun. English. Ha? Malapit na ano, 6:45. Danilo. Dumikit. Ha? Danilo. Hindi to ko makita ko sa video. Salamat sa 2 million in the house. Manood ka, son. Manood ka. Yan o. Yan. Type lang yun. Manood ka. 2 million in the house. Manood ka, son. Manood ka. Yan o. Type lang yun. Manood ka. 15 minutes. Ha? 15 minutes.
Kahit ayaw ng bukas yan eh. Oh? Ha? Ngayon bukas. Hindi, kahit ano ba, iwanan mo lang yan. Iba nga, natutulog. Kaya nga. May papasok din yan mamaya. Oh? Ko! Tayo lang dalawa. Tayo na. Tatlo. Salamat sa 3 million in the house. Ayun oh. Feedback ka. Ayan. 3 million. Salamat sa 3 million in the house. Ayun oh. Feedback ka. O ito si ma'am. 3 million. Sino may ano kaya mamaya? Alas 10? Si Ma'am Rong. Ay, oo nga. Bronx family. 10 ano? 10 PM. Sino may ano kaya mamaya? Alas 10? Ay, oo nga. Salamat sa patambay, admin. Salamat sa tambay. Salamat sa patambay, admin. Salamat sa tambay. Salamat sa patambay. Salamat sa tambay. Nawala yung operator, brother? Yung operator nawala. Nagkatago. Ha? Pumunta ka host. Wala lang kung sounds para dumating sila. Hindi ako marunong kumanta. Oo nga. Pag wala kong makitang ano, yung babasahin, hindi ko alam. Hindi ako marunong kumanta. Ma'am Rose, bawal ba yung video case ano? I-upload? Video case? May 5 songs ako na ano eh. I-upload eh. Akong kumanta. Ma'am Rose, bawal ba yung video case ano? I-upload? May 5 songs ako na ano eh. I-upload. Akong kumanta. Ay, thank you very much. Andiyan yung pamangkin ko, Mercury Gaming. Magandang hapon sa dong. Try mo kung may CPR. Delete forever. Ah, sige po. Susubukan ko. Susubukan ko. Mahaba pa naman yung video niya. 32 minutes.
O mo siya. Host. Hmm. Kakauwi lang galing work yung. Sa kay gumawa dong? Sa kay gumawa ngayon? Anong gawa niya? Bulldozer? Bako? Pison? Kakauwi lang galing work. Sa kay gumawa dong? Sa kay gumawa ngayon? Anong gawa niya? Bulldozer? Bako? Pison? Sa Chrome kung may CPR. Okay. Pwede i-premiere no? Ma'am Roms. I-premiere ko na lang para unlisted na lang ba? Sa Tarlac yung Patelpelar Bako. Pwede i-premiere no? Premiere ko na lang para unlisted na lang. Walang paano dong? Walang press well? Sa Tarlac yung octopus. Caterpillar. Ha? Walang panadong, walang press well. Octopus. Caterpillar. Ha? Walang panadong, walang press well. Pwede sure mo muna wala kung CPR. Pwede mo siya kung CPR. Haba, wala pang scientist yun. Andito yung mga scientist? Dito sa Pulewil? Haba, wala pang wala pang scientist. Andito yung mga scientist? Dito sa Pulewil? Ito si Jonardo. Tamsakan mo sa Jonardo. Ito ka tumingin. Tamsakan mo sa Jonardo. Nakita. Ito nga. Kumusta na pala yung mata mo? Di na sumasakit? Dong? Kita. Kumusta na pala yung mata mo? Di na sumasakit? Huwag kang ganun. Ako. Pinalogit ko na. Yung ayos na. Isa na lang. Buti, Bakit dalawa ba yung sumakit ng mata mo? Bye-bye muna. May tawag. Okay po ma'am. Salamat po ma'am Rom. Salamat po. God bless. Ingat po kayo dyan. Okay po ma'am. Salamat po ma'am Rom. Salamat po. God bless. Ingat po kayo dyan. Salamat po. Thank you sa 4 million in the house. Thank you sa 4 million in the house. Isa lang yung ano, tinuluyan ko na. Kaporwisyo Prowisyo. Shout out ako sa katabi mo dyan, Chong. Shout out daw sa iyo, brother.
Sabi mo dyan. Up down tayo, brother. Shout out sa iyo. Shout out sa'yo. Shout out. Shout out Jason. Shout out sa'yo. Shout out. Shout out, Jason. Ha? Dito mo na lang natin. Mga pogi na pala. Kayo dyan, ha? Ay, matagal na. Matagal na pogi kami dito. Ay, matagal na. Matagal na pogi kami dito. Mag-live ka na dong. Pwede ka mag-live, ha? Dong. Mag-live ka na dong. Pwede ka mag-live, ha? Ha? 24 to 48 eh. Kasi may 300 megit na ano. 24 to 48 eh. Pwede ba? Bumalik dyan. Ay, may natrabaho namin dong. Papalisin namin si Jason. Babalikin namin sa Golden Box para ikanap kapalit. Papalisin namin si Jason. Babalikin namin sa Golden Box para ikanap kapalit. Papalisin namin si Jason. Babalikin namin sa Golden Box para ikanap kapalit. Ayaw pa naman niya bumalik sa Golden Box. Kita nung pilit namin. Ayaw talaga. Ayaw pa naman niya bumalik sa Golden Box. Pwede na yan. Kesa wala. Ayaw talaga. Pwede na yan. Kesa wala. Ha? Saan punta? Unsa man drivean, trisikad ha. Unsa man drivean, trisikad. Binawas sa trisikad. Bulldozer. Bulldozer adong ang drivean. Binawas sa trisikad. Bulldozer. Bulldozer adong ang drivean. Ay, walang bukas ngayon dong, mga beras. Wala. Sarado. Ano pa dito sa ano? Ay, walang sa MECQ? ECQ? Ano pa dito sa ano? Sa MECQ? ECQ? Ano pa dito sa ano? Diyan ba sa Tarlac dong, may mga bukas na? May mga bukas na dyan? Mga ano? Beras? Diyan ba sa Tarlac? Mga bukas na dyan? Beras? Pinasira mo na? Huwag mo ipasara. Eh, wala ka na mapapasyalan. Pinasira mo na. Huwag mo ipasara. Eh, wala ka na mapapasyalan. Di mo na makita mo yung mga bibs mo. Oh! Tamsak idol! Mike 47. Oh! Tamsak idol! Ang bilis mo nakarating to ah. Nakaway ka na to? Di ko alam yung... Tamsak idol! Ang bilis mo nakarating to ah. Nakaway ka na to? Lumalabas dito. Good boy na ako. Di, matagal naman ah. Good boy ka naman talaga. Di, matagal naman ah. Good boy ka naman talaga. Ay, shout out. Shout out sa'yo, Mami Grants. Joel Paragiri. Ay, shout out. Hello, Kabisaya. Salamat po, ma'am. Pasensya na kayo na, naputol eh. Nagkalukulok ko yung kanina eh. Salamat po, ma'am. Pasensya na kayo na, naputol eh. Kahit ano lang pinipindot. Na-delete nga namin mga message ni ano, ni Ma'am Jima. Na-delete nga namin mga message ni ano, ni Ma'am Jima. Oh.
Ayan tayo eh. Oo nga eh. Mahilig magtulpog-tulpog ba? Ayan tayo eh. Tuslok-tuslok. Oo nga eh. Lain na tuslok. Mami Grants. Pataka lang. Lain na tuslok. Mamigrant. Pataka lang tuslok ba? Pataka lang. Pataka lang tuslok ba? Sayang ba money daw? Ha? Ay, maraming money dyan eh. Oh, maliwanag na. Maraming money dyan. Diyan! Yeah! Mike 47, Shout out! sa'yo. Andiyan ka na pala sa bahay mo. Kape na naman, galing dito, kape. Dating dyan, kape. Nagkape ka pa. Talagang adik ka na sa kape ah. Malapit na premier ni Danilo Biaero. O nga, Mami Grants. Talagang adik ka na sa kape Mamaya. ah. Malapit na premier ni Danilo. Oo nga, Mamigrant. Pag alis dyan, kape. Repairman. Dating dito, kape. Yun. Kape. Baka ano naman, madilit po to, mabura. Puro ka kape. Baka ano naman madilig po to, mabura. Puro kape. Di balik kape mabura. Salamat si Mami Grania. Kami tayo, laban. Mayroon kami aloe vera pang Aloe vera. Balik kape mabura. Kasi nakakalbo na si Kabisaya. Ito. Oh, malapit na. Alavera pang Para sa kanya. Malapit na, Mami Grants. Oh. Kasi nakakalbo na May ano na siya. Ay, idol, may spiritual man. May ano na. malapit na Mamigrant. May palatandaan na. Oh. Ay, idol. Ito. Oh. May ano na. Palatandaan. May palatandaan na. Pag alis dyan. Catherine, first pass. Bye, Idol Jonard. Kape, Idol. Kape na naman. Bye, Idol Donald. Kape, Idol. Shout out sa'yo, admin, Doben. Malapit na talaga. O nga eh. Nakita na ebidensya, oh. Parang, sabagay, maganda tingnan, no? Parang poso ba? Heart. Nakita na ebidensya. Oh, heart na. Parang, maganda tingnan ng pragpo sa heart. Heart na. Diyan. Shout out sa'yo. Bye, diyan. Tusok dan, mga host, idol. Tusok ka na. Hindi kita mo. Baba mo ang bahay ko dyan. Bye. Yan. Pasoktan mga Nakano ka ba? Mayroon ba link yun sa'yo? Ha? Link? Nagbaba ko kanina, hindi. Ito eh. Hindi ko pala nagbaba. Babagit ka. Wag mo nang inuwi mo na nga yung sili ko, saka kamatis. Pati yung aloe vera, kukunin mo na naman. Wala tuloy. Lagyan mo konting ano. Bahala talaga itlog yan. Suka. Bahala talaga itlog yan. Dito, narinig. Ha? Ano, wala. Hanapin mo talaga yung ano ko dyan. Lengko. Sa pangalan. Ganun din yan. Nandun. Dapat punta sa ano? Bahay. Wala, mawawala ka naman. Sa gilid. Start sa ano mo. Jonard. Ayan na, wala ko din. Search. Oh, binalik. Hindi, Start sa ano mo.
bang, ano, Jonard, di ba? Yung zero. Ito. Ito. Yan. Ito lang sa pagsawala. Oh. Huwag yan. Ito. Punta na tayo sa premier. Hmm. Ano? Bakit? Anong lumabas? Ikaw nang babae. Siyempre akin pa rin yan. Ganun ba? Oo. Akin pa rin yan. Binaba mo. Ikaw nang babae. Siyempre akin pa rin yan. Hindi, iba. Pag pinuntahan nila yan, akin yan. Kita nila. Ay, oo nga pala. Ha? Sige, mo ka. Oo. Nabitaw. Tumas yun. Ba't ano ba kadami naman suka? Palataw. Ang iyak ka, di ka nagsasabi. Nabitaw. Ba't ano ba kadami naman suka? Palataw. Patamsak, Idol, Ninja. Shout out sa'yo, Idol. Pasensya ka rin na, Idol, ha? Ninja. Na wala eh. Patamsak, Idol, Ninja. Shout out sa'yo, Idol. Pasensya ka rin na, Idol, ha? Ninja. Na wala eh. Patamsak, Idol, Ninja. Shout out sa'yo, Idol. Pasensya ka rin na, Idol, ha? Ha? Wala eh. Sabi mo pag ano na, yun ha, 6:45. Hmm? Wala eh. 6:45. Sabi mo pag ano na, yun ha, 6:45. Yan mga idol, tapos niyo si Jonard. Binaba ko ng link dyan. Pakidikit na lang, Jonard Museros. James Robert na po ba? Ha? James Robert na ba bata? niyo si Jonard. Binaba ko ng link dyan. Taas. Pakidikit na lang, Jonard Museros. Amin. Baba ba? Ito? Ito? Oo. Baba yan. Ito. Magbaba ka ba? Binaba ba ni James Robert? Ha? Wala. Yung link? Ano yun? Ano? Yung link? Wala. James Robert. James Robert. Hey, James Robert. Hindi ba nasa inyo? James Robert. Ba't di na malabas yung James Robert? Wala. Ano? Hindi na malabas yung James Robert. Ay, baba mo. Ano? Ano? Oo nga. Wala doon. Dalawa mo pa. Itaas mo. Wala. Lagi ito malakas kasi. Wala. Diba? Alam na yan? Danilo, Biyahero. Nag-iiko kayo mga idol. Nag-iiko. Malapit.
Ha? Ikaw magbaba. Ikaw na magbaba. Yan, malupit man. Ikaw daw. Si Mike 47. Yung bahay mo, okay pa. Wala. Ang tagal Ano nito. ba? Wala pa, 20 minutes pa eh. Yung wait lang. Yung. May baba. Ang sakit naman. Di na mabuksan ni Saturnino. Idol Ninja, yung account niya, yung unang account. Nag-up, nag-download kami kanina ng ano, Microscope. Hindi mabuksan kasi di niya alam yung password. To, explain mo kay ano to, kay Idol Ninja. I-message mo siya ano, Idol. Tuslok ka. Yan na. Sino tutuslok dyan? Yan, 03 official vlog. Tuslokin mo yan. Ang baba. Bay, tuslukin mo siya kung bay, Donald bay. Yan, legit yan, legit. Babalikan ka niyan. Donald. Kain ba tayo? Sabi John 3. Oh, Official vlog. kaming. Iko. Tuloy natin siya. Mami Granny. Mami Granny. Ito lang yung ulam namin. Mami Granny, oh. Kamatis. Itlog na pula. Alay. May tawag. No. No. Na-message mo na siya ano to? No. Idol Ninja. Oh. Wala. Pabrika. Oh. Ito ba di kang parang? Chat mo lang. Tingin ba daw? Si Justin. Ano ba ito? Ano? Malayo na eh. Di, chat mo lang yung number sa kanya. I-chat mo lang yung number sa kanya. Wala mo number sa kanya. Di, doon sa messenger. Mag-open yun. Basta i-chat. Basta i-chat mo na yung number ni Kuya Mel sa kanya. Hayaan mo na, Idol. Masiraan na lang. Hindi. Masiraan na lang ako ng bait doon. Wag, sayang yan. Mag-open yun. Gawa mo ng paraan to. Yeah. Sayang yan. Oh, mag-open din yun. 900 na yung ano mo doon. Chatat ko. Type. Mami Granny, kain po. Nawalan na ito naman doon. Kamatis lang. Saturnino TV Repair Vlogs. Mr. Repairman. Oo nga po eh. Idol, yun nga ang ano niya. Saturnino TV
Vlogs, Mr. Repairman. Nag-open niya pag i-open natin pero sa kanya hindi ayaw mag-appear. Kailangan ng ano yun. Ito sa ano? Sa mga mall, diba? Mga ano dyan, internet. Victory. Dami na yun. Ha? Yung gagawin ko ito. Yun. Oh, malapit na kay Danilo. 6:45. Grabe. Ha? Ano na? Kain tayo mga idol. Nagutom na ako sa luto Mami Grants. Ang pakpak to. May pakpak naman dyan ah. Kasi bilis mo nakarating dyan eh. Kung sa Manalods, hapunan na. Oo, hapunan na. Kamatis ang ulam namin oh. Ayun oh. Kamatis. May itog na pula. Hapon na Lods. Diyan. Hmm? Bay, di kita mo si Donald Bay. Diyan. Ayun yung link niya oh. Ayaw. Lagi kami ni Ha? Sinira. Sino? Sabaw. Kain ka. Nag-start Sige, salamat mga Lord. Kailan ka nag-start mag-YT? Ganun ba? Ah, meron dito, di ba? Nilagang baka, sarap naman. To, Para makita baka mo. naman. Mike 47, baka naman. Baka naman, brother oh. Nilagang baka daw oh. January 2. January 2, no? January 2. Ba't hinana? Dinori pa ba yan? Iba, ilang account na ano mo? Ito na yung mga Pinakamin mo. si Junard, yun na yung isa wala na. Ano pa yun eh? Kailan ba yun? Yung kayo ni Pukoy. Hindi, bago to eh. Donald Maceros Vlog. Bago lang to eh. Ayun nga. Ba't January 2 pa nung talaga yun? Isa lang yan eh. Eh ano? Kasi yung email mo, isa lang, di ba? Di mo binago. Hindi, nawala na yung isa. Email. Ganyan. Ibang email na niya. Suporta na lang ako sa inyong lahat dyan, mga idol. Eh, sayang naman to. Ay, shout out sa'yo. Ma'am Profena Entona. Hello. Kabisaya. Musta na? Dali. Okay lang po, ma'am. Salamat po sa pagpunta. Kain, no? Wala nang ano, itlog. Nangamatis na lang.
Ayun. January? Ngayon lang to. January. Oo, ngayon lang to. Pero di ka pa nag-upload nun. Nung mula nung January. Hindi ka nag-upload. Hindi, makikita mo sa video yan eh. Yung mga upload mo ko ilang months na. Ito naman yung gagawin ko dito. Ito naman Hindi, pag, yung bago ano, to eh. masarap yan. Masarap din. Kain, maubos. Maraming kanin, maubos. Oo nga eh. Kaya lang, wala na yatang kanin sila. Ubos na rin. Mahinang nila lang. All done, dikit. Maseros, vlog, full pack. Salamat. Bye. Diyan, trade. Official vlog. Baba ka na ng bahay mo. Dikit mo agad. Nag-iway ka ba ng bakas, bay? Diyan? Oo, meron na. Mayroon? Okay. Huwag mo na ngayon. O kasi may account niya, wala siyang ninja eh. Bukas ka na lang balikan bahay dyan. Ni Donald. Ay, ginutom. Ginutom ka, ma'am. Flor. Naku. Iba na yan, son ah. Naku, delikado yan. Quarantine kita sa swimming pool. Ha? Wow. Pahingi ulam dyan. Sa ikaw nga dyan, baka, nilagang baka ang ulam mo eh. Oh, nakita na namin ba dyan, yung bakas mo? Bukas na lang, umaga, babalik. Oh, ang laki-laki. Tuna yan, ayan o, yung salmon. Salmon. Ulo na lang kinakain ko. Baka naman yan. Sino may ulam? Sarap. Mike 47, nilagang baka daw. Padala naman kami dito. Maraming plastic kami dito, malalagyan. Nabuang na si Jason. Pa-elevation na natin yan. Matagasa daw ka. Ha? Matagasa daw ka. Ako ba ay taga Bohol? Sa Bohol ang ano ko. Oh! Itong isa taga ano? Kulano ko ba eh? Uragon to ba? Yung katabi ko. Bicol. Tuyo gusto ko at may sausawan na kalamansi. Ayun oh, sarap niyan. Yeah. Si Ma'am Flor Pina. Kaya lang, yung kalamansi namin dito, ma'am, wala pang bunga eh. May tanim kami. Sana pa mo? Ang laki. Laki na. Hindi pa lumaki, kinukuha na. Hala, tama na yan. Premier ko na. Danilo. Oh. Malayo pa na, boy. May 7 minutes pa, oh. Easy ka lang dyan. Bahala kami dyan sumugod sa'yo. Mamaya. Alam mo yan, may harang ka? Oh. Litik ko, bay. Tapal ng buhol. Litik ko, bay. Tapal ng buhol. Asa ka dapat sa litik, bay? Diyan. Tapat ng buhol. Tapat ng buhol. Oh. Tapat ng buhol. Maasin. Maasin. Di ba maasin, bay? Bato litik. Bato, ano lang yan eh. Katapat-tapat lang yan. Mayong gabi eh. Bye. Ay, shout out sa'yo. Transtech official. May gabi po din mo, bye. Sugod Southern Leyte.
Ah, ako ba, taga Leyte po ko, yung father ko talagang waray talaga sa Kapuukan, Leyte. Yan ang ano ng Danilo. Asa dapit-dapitan. Saan yun? Sa Asa Dapit-Dapitan Street. Kisunab daw. Dani boy, sabi ni Junard. Asa Dapit-Dapitan. Sa Kisunab nga, Dapit-Dapitan Street. Malapit kami sa Kuanbay, Kananga. Yung Kapuukan. Malapit sa Kananga, Leyte. Papuntang Ormoc. harap. Wala na maulam. Ala, sige Junard. Sarap ng kain. Ay, ng floor. Ala, sige Junard. Puro na mampurbo to. Puro maalat eh. Itlog na maalat. Tapos yung ulam, tuyo pa. Bato balan yung ano ito. Buti. Di man lang kayo makatikim ng masarap. Tamsagdan, bay. Salamat, bay. Uwian na lang kita. Sistin kami. Right. Oo, na stranded kami dito sa pabrika ngayon eh. Hindi kami makauwi. Kaya ulam, ganito lang. Partner yan, parehong maalat. Oo nga eh. Oo nga pa, ma'am Flor. Maalat puro. Itlog maalat, tapos yung ulam, tuyo. Pinirito. Piniritong tuyo. Tapos yung sausawan, tuyo. Matakaw sa tubig. Bato. Abot tayo. Oo nga eh. Bato talaga. Wala, taghirap dito ngayon eh. Tipid-tipid muna sa ulam. The rice is gunning the nose. The nose is gunning the rice. Don't. Ito, hide ko mo. Don't. Don't. Pindutin, mamaya na naman kung ano na naman yan. Hide current comment. Kanina, na-block na wala tuloy siya. Don't. Relax. Ay, magandang gabi sa iyo. Galon na tubig. Magandang gabi sa iyo, Idol Chilax. Bye, may gabi niyo, bye, Chilax. Tosok Bossing. Mega love shout out sa lahat. Salamat. Salamat, bye, Chilax. Diyan, magbaba ka ng bahay mo para dikitan ka ni ano, ni Chilax. Para may dubikit sa'yo, marami ka dito malidikitan. Diyan. Baba ka ng bahay mo. Si Referman, nakikit yan. Kasi marami nandito lahat oh, na ano namin. Baba ka bahay mo diyan. Kasi di ko pa marunong magbaba ng bahay. Wala kasing bahay sa amin eh. Nasa squatter lang na ano, ilalim ng tuloy kami nakatira. Nahihapon. Nanihapon na. Ito nga po ulam na, wala na siyang ulam, oh. Oh. Itlog na pula bay. Silax. Saka buwad ba buwad? Mura isudad sa mga datoon. Sana YouTube. Sana Jollibee, padala ka naman. Sana naman. Baka naman. Sa lahat po, baka hindi. Nanihapon. Ha? Ano? Saan? Pero na.
Ay, Dan. Nanihapon mo. Itlog ug buwad. Lami na lapi. Pwes. Ay kape. Ay, kayo. Susing. Bisaya. Idol Chillax. Hindi na pwede magkape. Baka di makatulog mamaya. Lamin na, bay. Na ay kape. Init eh. Dapat coke. Sana naman Coca-Cola. Ay, may premiere ba pala si ano? Bay. Si Danilo. 6:45. Sugurin natin. Ayun no. Umpisa na. Start na sa premiere ni Danilo. Jairo. 6:45. May premiere ka ba ngayon? May Chillax? Ito na, nag-appear na. Oh. Sugod muna tayo doon. No. Bigay mo na rin yung number. Di mo pa binigay yung number? Ah, Sabi ko sa'yo, bigay mo na. Naka-open na siya. Naghihintay. parehas kayo ng Oh. time? Danilo? Oh, chat mo na. Oh. Sige, sugod mga ano. Sabi ni Flor na ito na, Chillax, tusok ko na premiere mo. Salamat po, ma'am, Flor. By Chillax, natusok ka na raw ni Ma'am Flor. Bahay mo sa premiere. 6:45, 46 na nga. Ma'am Flor, mayroon pala si Danilo Viajero premiere 6:45 ngayon. Idol Chillax, natusok ko na yung premiere mo kanina. Para sila na yan, Dani. 6:45. Ay, pare ko pa-shout out. Oh. Naman dyan. Ay, salamat sa'yo, pare ko sa pagdalaw mo. Thank you, thank you. Magandang gabi sa'yo dyan. Huwag ka na maglagay ng bato, pare ko. Shout out sa kay pare ko, Norberto Lugagay. Bicolano po ako, Bicolano. Bicolano to ba, Chillax? Si Jonard. Vehicle siya. Oh, Kabisaya, next time, Jonard Maseros, good luck sa inyo. Pupuntahan ko si Chillax 04. Okay po ma'am, si Danilo rin, 6:45 rin eh. Danilo Viajero, pare sila ng time. Budiga to. Huh? Budiga. Ay, bawal. Bawal na emoji. Oo. Ano lang. Bawal emojis. Video mo. No? Video mo. Sa Facebook lang. Tara, sugod tayo sa ka Danilo. Facebook pics. Hindi may kumakain kayo. Ba? Ganyan. Dito lang. Ganyan. Save mo? Save.
Ay, dito na. Hindi, doon yun. Facebook page eh. Wala akong share it. Delete na. Wala akong delete na. Ganda ito. Sa'yo yan? Okay. Ano sa'yo? That's the one. Danny Boy, ang haba ng harang mo ah. Anong gagawin ko sa harang na to? Naabutan ka ng harang ah. Ako iba. Mix it. Oh, ang haba ng harang oh. Kahit na bakla na to. Danny Boy, chillax ha. Pagkatapos nito ha, punta natin ha. Sinundot Hindi ko kasi makapunta kasi nagagamit, naka-live yung isang CP ko eh. Sinundot yan. 6:45 din ka chillax. Ako rin yan. Titirahin din yan. Ano siya na? Handa na? Ayun na. Gagawin na yun. Ay, ko. Ano? Burat na yan. Ano? Nasa piliga. Yari si Sato. Danny Boy, sabi ni Chillax, baba mo raw bahay mo. Danny Boy. Layo si Sato ay. Hindi naman kaya? Sing, sing. Hindi pa bawal ano. Oh, si Matmat oh. Grabe ka sa akin. Sige. Di pa ako nakapasok Danny Boy ah. Ang haba ng harang mo ah. Pero punta mo may Chillax ha. Danny Boy, punta mo mamaya ha. Mabuta mo pa yun kasi mahaba yung ano ni Chillax. Premiere niya. Si Matmat, papuntahin mo rito. Naka-live ako. Mat. 10 million subscribers. Ayun oh. Parekoy, andun ka pa ba? Parekoy. Norberto Lugagay. Nawala na?
Wala ka ng pare ko, saan ka na? Yes, pare ko eh. I'm here. Nice. Kala ko na wala ka ng pare ko eh. Alam ko bawal yung Account mo ba to? Pare ko eh? magagawa. Account mo ba to sa YouTube? May upload ka? Para ma-subscribe natin bahay mo. Galing magluto ni Makmak ah. Matmat. Hindi naman dito. Saglit na ubus eh. Ay, si Sato. Ay, Diving Lee. Diving. Diving Lee. Shout out po sa inyo po. Bago, meron na vlog. Hindi emoji. Hindi pare ko eh. Wala pa akong YouTube account. Di ano tong ginamit mo? Pare ko eh. Sa'yo yan, di ba? YouTube yan eh. Ay, shout out sa'yo, Jules and Jill. Salamat sa pagpunta. Good evening po sa'yo. Wala po sa... Sige, pare ko eh. Pag ano, ituloy mo lang yung ano mo. Account na yan, no? Sa'yo yan, di ba? Roberto. Mag-upload ka para anuhan natin, mapuntahan. Kay Andrew, marami na siyang ano eh. Wala po rin mo dyan. Busy po kasi ako nung Imatuaw. Pero na emoji parang naman to. linggo. Nakapag-writing. Oo nga eh, puro busy tao. Kaya kami busy rin. Buti ngayon, maaga kami natapos sa trabaho. Alas 4 pa lang. Nag-out na kami lahat. Jules. Busy pa pare ko eh. Wala bang pinuno, puro busy. Pare ko eh. Iyan mo lang, kahit ano lang. Libangan lang ba? Malay natin. Kakalibang-libang natin sa YouTube. Pag di mo alam mag-edit, pag ka lang mahiya mag ano kay Kabisaya, ako nang bahala mag-edit yan. Tuturo ako kayo sa mga videos nyo. Pag-upload sa YouTube, pag-edit, no. Ako na ano dyan, basta
Video ka lang. Ay, si Diyos Angel. Malapit na. Ilang oras na? Ang oras may gitna. Okay, 2 oras. Mamaya, 7:30 lang ako kasi may ano si Ma'am Jima mamaya. May LS din si Ma'am Jima mamaya, 7:30 mga kabisaya. Puntahan natin yung ano ni Ma'am Jima. Salamat ba, Itilax? Andi ka pala eh. Ayan o. Tapos sa kay Danilo. Yan. Kay Danilo. Oh, ba't naulit? Huh? Nauna ako sa iyo ah. May naano ka, nauna ka pa. Baka ano, nagandun pa yung sa'yo. Itlog na pula. Itilax, brother, ito na mo. Itilax. Bye, daddy boy. Ibog, ikaw naman. Relax. Kunin natin ito. Kunin mo. Di pa to. Bukas. Okay. Release na yan eh. Ba't ka talaga hanap? Balik ko. Balik ko. Dikit na ba kayo niya? Diyan? Diyan saan? Kabil. Yan kabil. Yan bil. Atin mo lang. Relax. Pwede pala to. Ano yun? Pwede nga. Ayun ba, Itilax? Naharang pa ako. Habang pa. Oh. Naharang pa ako sa'yo. Mahabang harang mo. Busing Junard. Salamat, Busing Junard. Gawin namin ng sound. Oh. Ano? Sayaw, sayaw! Mr. 45. Mike 47. Mike 47. Punta ka sa ano ni Tilax. Premier. Nandito na pala eh. Tamsak.
Idol Chilap, si sound na kami. Habang nanonood. Kikinig ng ano mo, ginawa namin ng sound. Ma'am Chilap. Wala din. Bira na, bira. Biyahe. Ilan eh? Ilan yung ano? Ilan yung dumalo sa ano na? Pangit, nabot yung 36. Ang dami. Yung mga bago. Kung nag-emoji yung mga bago. Meron? Lahat. Ano lang yun. Salamat daw. Kusing, tulog. Kusing Junard. Salamat kusing. Tulog na mo diha. Tulo ng pawis. Sis, Ma'am. Si Ma'am Chilap talaga. Kapaga, mag-uga na sa YouTube. Kinsa yung mag-support. Putahan. Di, ipaningan. Kita lang. Kita yun. Oh, maraming ulit eh. Kitang. Ito kay Soward. Punta kayo sa word to. Di, ako nyo. Norberto. God bless pare ko eh. More power at Jonard. Luceros. Keep up good work. See you soon. Bra, pare ko ano, mag-video ka para magkaroon ng video itong ano mo channel. Supportahan natin yan pag ano, yung ano mo. Soon. Pag ano ka ng video. Kung sa mga kanta, mga busing. Unsa yung mga gusto kanta yung gusto, mga bossing. Ay, dito pa lang ba eh, sulit na. Sulit na. Wala na kami mahanap pa. Oo. Bisayan dako. Thumbs up. Oh, ayun na.
Birada. Sa gusto pababa, please type spaghetti pababa. Salamat, tulungan tayo. Spaghetti pababa. Sabi niya, spaghetti pababa. Spaghetti pababa. Wala. Ano sana? Dapat pa. Ay, ano? Ito kayo! Kayo! Pangkitaw. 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 Dati sa likuan. Wala naman likuan. Kana, bira! Mga idol! Bira, ito! Banat to, banat! Mr. Mike 47. Birada! Sa mga busing. Bele! Yeah. Kabisaya na ay man bato. Bato. Ah, Norberto. Oh, si ano pa yan to? Pinsan to. Norberto ba to? Kilala mo yata to eh. Si Al Lugagay. Kasayawon ko. Saya ka pare ko. Yes ko. Ganda yung mga tugtugin sila sa'yo. Birahe. Birahe para ninyo. Wala ka bang duty pare ko? Ngayon? Tutuloy ko ito. Tutuloy ko ito. Bidlit.
Ha? Walang signal? Bakit ka doon, oh? Ano? May ano doon eh, antena. Ano? Idol Donald, saya ka na daw. Nag-share mo na to. Si Idol Donald. Mga 80s yung tayong magkanta ba ya? Sila. 80s. Oh. Let's boy. Oh, kapanahon ng nako na. Busing. Okay. Naalala ko yan dati. Bata pa rin ako. Sa Cebu pa ako. Mga kanta na yun. Mga tugtugan na yun. Bay. Pag may baile sa mo, ano na. Nawa na sa balay ang Tabinsaya. Kasabay sa mga ano yun ba? Yung mga nin game, Tarzan Boy. Yan. Diba? Mga nang kana? Magkaalas magkasabay-sabay. Basta bisdak kuya-kuya. Charles Angel. Salamat pag dala mo. Kuya Jules Angels. So, watching here. Ito na ilis ni Ma'am Jim. Okay po. Pupunta tayo mamaya kay Ma'am Jima, 7:30. Hanggang 7:30 na ako. Nag-aabol rin ako na ng WhatsApp para baka naman. WhatsApp lang ano ko eh, yung habol ko. Kaya nagla-live ako. Ito lang dikit-dikit na basta ano. Okay, salamat. Salamat, Bay. Tambay mo dyan. Ito, naka-play pa sa'yo. Baka mag-isang oras na rin ako may gito. Mr. Mike 47. Diha idol sa Bisaya. Simento diha wala abog. Anong walang abog? Daming abog ito. Ikos mo duha doon. Ay, wala dito si pare mo. Dahil sa kabila. Problema, pinabangay lang jud ka ano mga bay relax, suportahan lang, ganun talaga tayo eh, suportahan talaga. Tara, saan na yung lagang baka mo? Ubos na?
Mr. Mike 47, Repairman. Hi, Charles and Jess. Shout out. So, sa'yo. Shout out daw. Ma'am and Charles and Jess. Shout out daw. Sabi ni Mike 47. Kaya tawaan naman lang ito. Wala nang baka. Nilaga. Oo, Ma'am Tilax. Suporta lang ako sa inyong panandia. Salamat sa iyo, Mr. Repairman. Mag-upload ka na kasi ito para mabalik yung ano mo. At ma-make sila para mayroong madikitan. Napadirin nilaga baka, idol ka Bisaya. Oo, baka naman. Baka naman. Brother, mayroon pa doon nilagang baka doon. Dala ka bukas. Mike 47, dala ka bukas ha. Oh. Mike 47, Mr. Repairman. Sir Kubusing. Okay. Salamat sa suporta. So, salamat daw sa suporta to sa 20 lakhs. Gusto po kuya Mike 47. Ayun, namabling pa sa channel niya. Tapos, Hi, Charles. Yeah. hindi pa nabubuksan yung ano niya, yung account niya. Hindi pa mahanap yung password. Abay. Oh, malapit na kay Ma'am Dima. Why this could ba? Di dayang-dayang. Salamat din, Ma'am Tilax. Support pa sa inyo lahat dyan. Salamat, Mr. Repairman, sa mga suporta mo. Good boy, Couple Vlog. Salamat bro, pagdalaw. Matatapos na rin ako. Mamaya 7:30. Magandang gabi sa iyo, Netboy Couple. Good evening po sa iyo. Salamat sa pagdalaw. Dayang-dayang. Salamat sa 5 million in the house. Kana, Bira Idol, Bernard, Masiros. Magaling ka. Sumaya nga dyan. Oh, magaling talaga, dancer to. Okay, host, thumbs up. Tagal ko na akong dikit sa iyo. Oh, salamat, Let's boy.
Dikita na rin kita, dalawang ano, na matagal na. Sa dalawang account ko. Mama, punta tayo sa ano kay Ma'am Dima, Nitboy. Popo Vlog. 7:30 kay Ma'am Dima. Kita-kita tayo mamaya doon. Okay, nandiyan ka sa likod niya. Tindog yun na bossing. Masikip dito, idol. Bye, chillax. Pader na to. Pader. Tapos may bangko. Kunting space. Sabi ni Ma'am Chillax, tindoge na. Diya. Baile na. Ang kamot po, bossing. Sayaw na to. Ha? Ano charger? Ano? Charger? Ha? Ang kamot po, bossing. Ano? Nasa, talaga. Saya tayo. O, disco. Ito yung waraw-waraw ganun sa taas, oh. Wala shit ya, bossing. Kabisaya. Wala eh, bawal. Di makabili ng alak. Kasi ano na, sarado ng mga tindahan dito ngayon. Alas pa lang, sarado na. Three minutes na lang kay Ma'am Dima Channel 55. Oo nga to. Malapit na kay Ma'am Dima. Sayaw na lang natin yan. Ayan nga, sayaw na lang. Nakat na yung isa. Bye, chillax. Ayun na, kaiga na. Oo naman, pare ko eh. Roberto, musta ka na dyan, boy? Nasa Biston siya to, wala sa Bohol. Nandiyan na sa ano, Bagong Baryo. Si Norberto Lugagay, nasa Bagong Baryo lang, wala sa Bohol. Watatong, mas bossing, dinner. Oh, nakaiga na. Bye, chillax. Yan oh. Sumoko, napagod daw siya eh. Di ka po eh.
Nakatog sa kasayaw si Donald. Parang ano, kulang sa alak yata. Pag may alak yun, matagal matulog yun eh. Wala lang kasi ng alak. Ay sus, Mr. Repairman. Support lang po ninyo. Ayan to, sabi ni Norberto Lugagay. Ay sus lang, Mr. Repairman. Support lang ako sa inyo. Salamat, pare koy, kung suporta mo dyan. Salamat sa 4 million in the house. Pangaraw kayo ngayon, pare ko? Pangaraw ka? Dito lang. Salamat. Salamat ba, Chilax? Oh, punta tayo kay kay Ma'am Jima. 7:30. Mahaba tong ano mo. Ba, Chilax ah. Isang oras. Oras to, busing. Dalang oras? Haba. Okay, natulog na kayo. Nag-feeding na yung taga-barangay. Tulog na daw. Ha? Oh, nag-feeding ng barangay, oh. Ha? Bumbero? Hindi ba dyan, ha?
May copyright ba yung video okay ba? Tulak? May copyright ba yan? Pwede i-upload sa YouTube yung magkanta sa video okay? Local singer lang eh. Hindi naman international. Pwede ba yung may upload? Merong mga kanta may CPR busing. Nag-ano kasi ako, nag-video kaya ako kapon tayo ng ano. Kasi may nirepair akong microphone tapos sinubukan ko. Nung naayos ko na, sinubukan ko magkanta-kanta. 5 songs, mga local lang naman. Local singer. Pwede ka man maghanap ng karaoke na kanta na walang CPR, pwede mo kantahin. Yung mga video game na walang CPR, hanapin mo. Kaso maganda sa ibang kanta, di natin alam. Sayang pala yung kanta ko, 5 kanta. Naka-edit ko naman tapos ko na ma-edit. Kay Basil Valdez, saka kay Marco Season. Saka kay Martin Rivera. Yun ang kinanta ko eh. Nagsimula kay kay Ma'am Dima, Batilak. Ayun pinanood ni Donald kay Ma'am Dima. Kamig. Okay. Ay, problema bossing. Salamat ba, Tulak? Gusto ko na itong 2 oras. So, 4 minutes na lang.
Pinawisan na ako para sa'yo dito. Mga idol, nagturot sa ka din, ha? Pare ko, turot sa hina. Okay, sige, bye. Relax. Doon tayo mamaya. 3 minutes na lang. Saktuin ko lang 2 oras to. Kita-kita tayo doon mamaya. Kay Ma'am Jing. Tapusin ko na itong ano mo, premiere. Hanggang matapos. Kasugaran. Oh, nangaharang talaga yan. Mamaya, puntahan ko yan. Salamat bossing. Basin wala kay mga gamit pwede man ka ibalhin sa kay Mandim. Di, napa, isabay. Kaning ginagamit kong ano, main. Yun ay di, punta ko doon. 1 minute na lang yun. Itong main ginagamit ko ng ano, yung sa live. Tapos ng isang cellphone ko, yung sayo. Tapusin ko lang sayo. Eh, mga kanta na ba? Hindi kayo mga kuratsa. Salamat, bossing. Welcome, bay. Welcome tayo, bay. May problema na. Salamat kayo ni Ma sa pag-standby mo diya. Tabang-tabang lang, tinabangay, mga Bisaya.
Salamat. Good evening sa'yo, Ben. Idol. Mega love shout out sa'yo, host. Salamat. Bossing Ben. Si Ma'am Jima, puntahan natin. Tatapos na rin ako. Yan na, bye-bye na bye. Relax. Maraming salamat sa iyo sa nakatambay pa dyan. May dalawa. Oh. Punta na ako kay Ma'am Jem. Punta tayo, bye. Relax. Idol Ben, punta tayo kay Ma'am Jima. Kaya na pa nagbumbisa, yo. Bye-bye. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Okay, bye. Salamat, bye. Relax.